Hello guys, ito yung lakas ng hangin. Oh, may may huni guys. Oh, yun guys. Oh. Ito ka lakas ng bangis ng hangin ngayon dito sa Cebu. Ang lakas ng hangin guys. Nag brown out kami dito. Parang kinakarati na yung garden ko. Wala na yung mga ang lakas ng hangin. Kinukulata yung roof namin at yung mga ano ko sa garden. Yan guys, yan nga ang lakas ng hangin sa Udit. Parang na-imagine ko na nandito kami sa isang arko, nandito kami sa loob. Yung mga apo ko natatakot na ako medyo pero still trust in God, siya nang bahala. Okay, you guys, relax kayo dyan sa sunod na yung sunod naman na lugar puntahan ni Udit. Okay. Hello, good morning guys. Ito na ho nangyari sa garden ko ngayon ito. At Monica's garden, ito na ho ang nangyari. Smash ng typhoon na yung Udit na typhoon kagabi it started mga 8 until 10 o'clock. Signal number 4 itong nangyari ito. Tingnan niyo. Ay naku, anong nangyari sa garden ko? Ito yung niyog ko. Ito na. Ang laki ng damit na. But anyway, babalik naman itong lahat ito pag restore back. I-restore lang ho ito lahat. Yung may mga punong kahoy dito natutumba. Yung mga kapayas ko. Tingnan nyo guys. Oh. Ito nangyari sa sa garden ko. Yung mga hindi ko alam kung mapatuloy ba natin. Tuloy ang ligaya. Dis kami yung ko, tingnan nyo yung tarpaulin ko. At tarpaulin ba yan, Yan ang nangyari. Ang table ko at ang chairs ko. Ito ang nangyari. At ang niyog kong isa doon. Yung mga saging ko. Yung may bunga na. Tingnan nyo. Nasave po yung isang saging kinukuha ko ito yung dikat ko dito na earlier nakuha ko. Kung hindi yun nakukuha, wala, butas lahat. Yung isa ko namang niyog, yun ang nangyari sa isa kong niyog. Yan, medyo na lang siya, yung mga dahon niya nasira. Yung mga kapayas ko, wala ng dahon. Inismas ng ng bagyong Udit. Yan ang nangyari dyan. Yung yung coral dyan na wala na. Kinukuha na ni Udit. Salamat na lang at lahat ng ko table, hindi na broken yung crystal, yun ng isa. Yung isa, Itong table ang pinaka-importante na wala na At yung mga papaya ko na smash. Na-smash ko lahat ng papaya ko.
Kung sino kaya itong galon na to. Bakit napunta ang mga galon na to? Hindi naman sa akin to, guys. Tingnan nyo, guys. Binigyan ako ng galon from, ang dami nila. 5. Lagyan ko yan ng tanim. Yung mga papaya ko, guys, tingnan nyo, guys. At ito naman ang punong kahoy dyan sa river na tumba. At itong nangyari. Itong nangyari dito. Nasmasa ulit. At ito namang isang niyog ko. Tingnan nyo. Ay, nako. Ay. Anyway, I'll have to smash this one. The leaves there. Puputulin lang yun. At ito na yung posisyon niya. Not unless if you have to na naman, ibabangon yan. Lagyan ng doon sa baba. Para na siya babalik ko siya titindig ng maliit. Yun ang riverbank po namin. May asong nakaupo dyan. So puno ng mga daming mga yan, basura. Parang na-stuck up. Mabuti na lang, guys, hindi siya masyadong malaki yung ulan kasi ang kinakabano kami kasi pagkusog yung hangin, okay lang. Basta wag lang yung baha or tubig na uulan ng malakas kasi papunta yung mga tubig doon sa amin at hanggang babaw ng ng legs mo. Tuhod, yung tuhod sa Tagalog. Yun, guys, yung nangyari sa garden ko. Maski ganito, you have to work for this little by little until everything will be restored. This is a challenge. This is a new journey for this garden here. We will restore this back. But anyway, all these plants here, the coconut, that is like this now. Puputulin na yung mga leaves niya at ganyan na yung position niya. At itong ko, restore back. Unti-unti lang, unti-unting babalik ko ito dito lahat. As long as you have still the guts, the courage to work for to restore everything here. Tingnan yung tiyog ko smash sa bagyong Udit. Yan. So ang nangyari sa Monica's garden. So lahat, guys. At yung table ko, salamat na lang hindi na biak lahat ng glass dito. Biak naman yung broken yung glass na, pero yung isa na smash doon, parang lumilipad. At yung garbage ko nandoon noong una, pumunta doon sa may pinto patungo dito. Ang lakas kasi ng hangin. Yung bahay doon, tingnan niyo, guys. Nagtanggal yung mga yung roof. Tapos yung sa amin dyan, ito lang mga kahoy. Ito, nangyari.